Welcome back po sa ating channel. Naniningil na po ang auto ko at ganito talaga ang problema pag lowered ang auto. Mapapaaga ang paniningil ng maintenance. May napansin akong singaw sa pipings at nang sinilip ko, butas na yung flexi pipe ko . Kaya tara, samahan niyo po akong bumili ng flexible. Tapos diretso na rin natin pakabit para solve na tayo. Tapos check na rin din natin ang spark plug. Alright, let's go! Ito pa isa napansin ko, tanggal yung nut dito, nawala. Tapos ito luwag, kailangan ko yung hipitan. Loko, nawala .
Ito yung papalit natin. Subukan natin to ha. SplitFire Peak Super 4. Try natin. Maganda ba to? Apat lang. Ito, natatabi ito. Itong apat na gagamitin natin. Shoutout nga pala kay Boss Dio ng Sangyup Salamat at GRT Marketing. Salamat sa free lunch, boss. Shoutout din kay RD Abalo, Car Display Center. Ayos ah. Ganda ng idol ah. Yun. At dito po natapos na isang episode natin regarding sa paniningil ng auto. Kaya napilitan tayo magpalit ng flexible pipe. Ganoon na rin ang spark plug. Sinabay na lang din natin. Naway makatulong po itong video na to sa mga gusto mag-DIY sa auto nila. Hanggang sa muli mga tol. Sayonara.